Yo, what's up? Nagbuhat sa content ay akong tanaw ako ang estimated YouTube revenue ba? Dato na yun ko. Nagigit sa mga $2,000. So, kung mo na-compute na natin sila so, katong wala pa ka-subscribe niya, ayaw kong subscribe dahil ng video and like lang kay mauni ang pinakalisod na kong content na himong dito. Grabe, lisod kayo. Grabe lang kung nauna ni huwag guning kopya. Most kalisod. So guys, grabe. Mao gini ang pinakalisod dito. So, stay tuned pa guys. Start na ta. Ato na ning i-slito ng record button sa atong cellphone. Yahoo! So, kita naman siguro mo sa atong title. So, mo na ang pinakalisod na kong buhaton. Guys, mag-start na ta. Ito na i-open na tong Facebook. So, muna gitawag o kuhan. Scrolling Facebook. 10 minutes sa 10 minutes. Mura may kuhan sa YouTube. Start na ta. Oh, buntag pa sa'yo Daisy. Oh, to Daisy ba? Kuhan siya? YouTubers po siya. YouTuber. Si Daisy. So kung wala pa mo subscribe niya guys, ako na i-plug niya akong Miga kay iyawat na lang i-plug ko niya sa iyang sunod na video. So, koy days. So sunod din mo nga post ko days. Kuan pod kanang i-post po din mo bagong uyab dere. Wowie! Oh, kayong Wowie, like ring Wowie big eh. Basin dahil ila kung makita nila nga video ba. Diba? So, Brando, noy bra, lumian ni mo muluto bra, oy. Surti jud kayo mong uyab sa baan, pero siguro. Surti jud mo mauyab bra. Ay, bra, matik ko na. Matik. Oy, sir. Sugbo, makamingaw ang kabisi o busy jud kayo, makamingaw jud ang busy sa kulon no. Grabe nagmagabi, grabe jud bisiha. Katong wala pang quarantine, wala pa ning COVID, na yung mga night market sa kulon pa. Yeah! Wala ko kulon, hands up. Oh, ni hands up ka. Oh, like ning video. Ano ka sa YouTube? Sir Renji Gallo, shout out ni mo sir. Make strong the weak, mend the broken, and vanquish the evil. So, siguro na akong content ng game mo eh. Oh, life-saving corona drug has been found. Yay! Oh, pinood ni, dili na to i-click. Langay ta. Scroll lang ta, laban sa new normal. Oh, click na ako ning classmate before. Jamie Affairs. Oh, sige. Fruit Bell or kani kay kuan kana business ni support na local. Yahoo! Oh, Thinking Pinoy. Okay. Hoy si Master Court, shout out yung Master Court. Oh, chill lang Master Court. Dayon ta. Oh, katong mga nag-stocks no. Thank you MM. Hoy, katong mga nakapalit sa IPO. Pila na yung hangkon niya. Relate ba mo? Sura po na akong buhat ng content. Ay, grabe. Basic na po. 10 years sana. Uy, bumpo na, day. Love ka na. Oh, siya na po. Bakit ka na? Si Kay Kenny. Oh, nanay anak si Kay. Uy, kanino sa sunset. Uy. Annabelle. Uy, na-board na ba mo diha? Na-board mo sa tangkuhan? Ito ang video. Oh, sige, para di mo mag-board kay hindi tatag video ko dali. Kung may video. Mura mong anak sa dato nanay. Mga bars ni nanay ba? Story be. Wala ko mamonitong kwarta o tinuod ginitanan. Matik ka na. Like. Ivy, like. Okay, si Tita. Oy, nanay ko si Tita. Shout out yan mo Tita. Oy, si Sir. Oy, happy anniversary mo din Sir Boyet. Boyet the King. Board mo guys. Okay. Like, comment, and subscribe sa mga board na mo. So, hapit na. Sa mga 5 minutes na ta. 5 minutes.
Uy, kasad ato ning kuan school up na ni kay sad kayo. Yusana PH. Oh, wow. Yusana PH. Oh, si Chibogs, Matic ng labi. Si Kay Kenny, kapit yan bata, Matic Club. So, kaman, uy, ka-boring po na ako ang timeline, uy. Okay, isa. Oh, tinaibalhin na to ang camera, bit pa lang, dito creative, no? So, kayo, vlogger, bita. Dapat dito creative, no? Creative, dito dapat, guys, kung vlogger na, guys. Shoutout is MB sa ako ang kwan. Sa ako ang cup. Shoutout is ang cup. Yes, tuwan ta. Wa tana. O kani, wasod ka na. Oy, Fritz. Matik na yun. Like na si Fritz. Oy, si Sir Cabino. Kuhan din siya di ay. Local guide. Local guide rin sa Cebu. Matik na. Ching. Matik po ito ni. Okay, Don. Ka-boring. Saan ako? Matik na si Tatay DXB. Saan ni? Oy, bahala na diha. Basta kay matik na nga. Kaya ni saging, Yusana, dighana mo. Pinumdum ang Yusana. No, Yusana, dighana man. Nagkuhan ako friend si Yusana. No, si Tatay Diggs. Matik. Oh, kani. Nakaabot ang nila. Ha? Wako kaabot na na. Rappler. Bahala mo diya na eh. Rappler. Sugbo, sus, my god. Sad lang tasad. Uy, nasa kong taon ni Mahuman guys. Ito mga mga video, chill lang mo guys, 7 minutes na. 10 minutes na ikotog. RC Munoz, Yusana na po. Ay, kadaghan na niya yun. Ayay, Pacific ay. Loy, si Bupak, shoutout mo niya. Yahoo! We want our hands out active. Okay, we want to make sure when we're moving, we're not crossing our, we're not crossing. May na lang, nakatabang kasi ang view. Oh, nakikuha na ay notification. Okay. Ito na ikuha. Ay, lahala mo diya. Okay, kuha. Matik ka na. Nice. Joe Sulaiman, Matik. Oh, mental ladron. Truck arestado. Sus. Wala na po notification. Okay. Balik. Imos lang sa lakot. Okay, matik na na. Wagi video guys. Sus. Kakuha na to. Ano yung boring. Oh, may pinumdum. May pinumdum itong vlog na. Yes, mo nag-iingon nga dapat mo creative mo sa iyong content. So, ano eh. Creative liso din ibuhat to. So, okay guys. Oh, it's a Wilson. Nangyaging motor. Basbasan ba ni B? Huwag may kuhan. Oh, Rapitol po. Adinas Rapitol po. Dahil baala na ka di Rapitol po. Ay, kalukoy. Oy. So, lubog PPE na. Saan to sa... Wait, 10 minutes na lang. 8 minutes na ta. When the night falls, walking around your property. Okay, man na. Akin lang si Neng. Hala. Kung ano na diyan. Oy, Nokia Mobile. Kia Mobile. Okay, si Doran. Abot na rin. Oh, sige. Bala mo diyan. Bored na mo guys? Okay, comment lang mo diyan guys kung na-bored na mo guys. Ginahin lang mo dugay-dugay diya. Oh, lag. Mo na lag din na LOG. Live na ka kay sakto. Oh, food delivery. Sus, creative sa akong content ron. Oh, kani, di mo na try. Sus, ulo ani. Tigid na dapaw ah. Kaya mo dapaw ka. Ay, bulldog yun. Kuya O. Baka naman Kuya O. Grabe, BPI. Hoy, BPI. Ano mo refund ako ang Gcash ah. Kung BPI ka. Yahoo! Pepsi, Matic. Okay. Okay. Pilam ni. Ay, rental yan dia eh. Cebu rental by adventure. Ay, disilon niyo. Bahala ka na disilon niyo. Ivana, nalaba. Okay guys. Okay. Okay, bata diha. Oh, hapit na.
Kita tamahuman, awadara. Sus mo nakita mo ni Joseph Morong sa iyong Twitter. Viral mo siya. So, matik ta ka girl. Matik ta ni girl. Oy, 10 minutes na guys. Ano, subscribe, like, and comment na mo diha. Yahoo! Okay, matik. Puro kani si Christine Reyes. National, Tugosapan. Okay, matik. Oh, 10 minutes na guys. Yahoo! Si Defensor Santiago. Okay, wagi video. So, di magpakita ang mga video guys. Wagi. So, dali na ako to guys. Kay, nagkaas na niyong oras. Wagi, kalisod na akong content diba? So, sunod na po guys. Ay mo kalimut. Why? And, sure homie again. Iyan. Dahil na mo diya. Stay safe. Sunod na, kita ta. Mga Sabado, Domingo, mag-upload sila. Okay. Fade away.